Specifically, magkano kinita mo rin sa Bamban Pogo? Doon sa Bamban, magkano sir? Magkano yung consultancy fee mo dyan? At uh, if, if we're not, ano, sir, uh, as we have reported, it's about 150,000, sir. 150,000? Peso, sir. Per month? Nung tinapos namin, sir, yung trabaho. Ilan months ka nag-consultancy uh, doon? Mga three months siguro namin, sir, tinrabaho lahat yan hanggang four months. Parang ganun. As a consultant, ano ginagawa mo doon? <laughs> you prepare what? Um and, sir hindi lang ako kinakausap ko sa pagcore wala sir ang nangyari sir um uh, meron sila kasing mga mga group nila so for example yung nakikipag-usap sa amin parang translator pinapakita niya kung yun yung mga requirements nga na nakalagay doon yung kung yun nga yung sec kung yun nga yung kanilang uh, kung yun nga yung kanilang uh, organizational uh, business plan etc so nung nung na, na, tulungan namin sila sir ma-identify yon at yun nga yung kailangan nilang i-submit. Uh, Nagpa-assist sila kung pwedeng kami mag-submit sa, sa, Manila for them. That's why we were there. Meron kang sariling consultancy firm? Yes sir. So, yung sinong uh, sino meron kayo kontrata? In, hindi na kami sir nag-engage into a contract kasi sabi nila they cannot afford a full contract based based on our consultancy Sino ko usap mo doon sa Bamban Pogo? Doon sa Bamban sir may a certain VV Chen. What's the name? VV Chen po. Vivi, Chinese v, Chinese na uh, translator. Do you think uh, she's related with uh, Mayor Go? Um I'm I'm not aware of her but uh, she was the one coordinating with us. Wala kayong kontrata? Wala po. No, verbal lang. Ang anong ya owners? Um, when they contracted us, we very we checked with the local government kung kung investor nga sa lugar nila yon, and then the mayor at that time verified and, and assured us. Who was us, the mayor at the time? Uh, mayor John Feliciano, your honors, mm -hmm. so, verified a, and told us that these are investors in his municipality and if they can be assisted. Kailan ka pa nagtayo ng consultancy firm? We started 2017, your honors. 2017. Yes, your honors. All right. Dun sa PORAC. How much were you paid? Almost the same, Your Honors. Almost the same. Yes, so, hindi, hindi ko kami lumayo. A sino kausap mo sa Porak? Yung sa Porak ko, uh, uh, Charlotte Sia, Your Honors. Also a Chinese national? Yes, Your Honors. And, um, and uh, apparently her, her Chinese name is Han, Han Gao. Parang Han Gao. Lawag. Sila rin po, Your Honors. Sino sila? Si, si, si Han Gao. Dun sa... Yung Sia? Yes, Your Honors. Ah, so yung porak at lawag isa lang ang nagpapatakbo. Uh, yeah, Am I correct? Yung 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 lawag yun ano hindi hindi umandar. <laughs> ano ano? Hindi po umandar. Hindi hindi sa hindi, lawag hindi umandar. Hindi hindi, hindi, hindi nag-operate yun All right. So hindi ka nabayaran doon. Walang Um, I think they paid us 50,000 for having their, the license for that, Your owners, Okay, ano naman mistaken? yung trabaho mo bilang consultant? Ikaw ba yung naglalakad ng papeles nila para sa permit? At ikaw ba marahil kumakausap sa mga government agencies bilang nakapag-establish ka na rin mga contracts sa loob ng gobyerno? Actually, runners, it's more on reviewing their, their communications na nakakarating sa kanila para maintindihan ho nila kung tama nga o hindi. Tapos, We help them. We help them with their replies. Kung paano sa sagot nila, they, they're the ones who submitted. Di ba para lumalabas na fixer ka? I'm not fixing anything, Your Honors, because at that time also, if we, if, if we can remember, Your Honors, during the times that all these documents, all these uh, requirements were being worked out, we were under pandemic, and we cannot even do any face-to-face -face with anybody, Your Honors, much of that. Because according to the chairman of PAGCOR, si Chairman Tenko, uh, during the previous Senate hearing, pinagkatiwalaan kayo ni Cassandra Lee Ong. Do you know her? Yes, Your Honors at kayo raw ang authorized representative na pinagbigyan ng six months na, na buwis nila sa pagkor. Tama ba? Uh, How did you know Cassandra Leong? She was, she was one of the employees there, Your Honors. Of? Of Lucky <laughs> Na involved sa Pogo? Yes, Your Honors. Sa Porak no? Yes, Your Honors. Okay. What can you say about the statement of uh, <laughs> Pagco-Chair? Your, Your Honors, we, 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 we strongly deny that, Your Honors, because if it's if <laughs> for, even for the sake of uh, arguments, Your Honors, if you will look at uh, six months, six months is 150 per month after 50,000 US dollars $50, per month. That's not even supposed to be 500,000 US dollars. That's supposed to be about 900,000 US dollars. And uh, And when we parted ways with Lasalto Runners, we parted ways well. We we I I left them June of uh, 2023 because at that time, after the meeting with PAGCOR, where they called for us for an executive meeting among uh, among uh, pogo operators, where I represented out at that time as an authorized representative, they already came out with the new guidelines, and the new guidelines specifically mentioned about. authorized representative being already as liable as key officers. If I may SP Protemp interject. Dagdag lang sa tanong ni SP Protemp. Okay, Actually, uh, iginigiit din ni Attorney Roque na tinakbo niyo yung pera ng Lucky South 99. Totoo po ba 'yon? No, to ask no, a second no, time. Because up until now ma'am, I didn't I I just heard about it during the Senate hearing. Your so Uh, tinatanggi niyo rin yung sinabi ni Attorney Roque yes, you are opposing what he said yes ma'am because up till now ma'am if if I suppose that could have happened there are there are only two things that will happen to me either I'm dead by now or I will be I might be dead by now with that amount or two uh, I might have have a court case already somewhere happening but uh, there's nothing of that effect madam madam chair uh, Attorney Roque uh, ginigit niyo pa rin ba na tinakbo ni Mr. Cunanan yung pera ng Lucky South 99? Hindi po nanggaling sa akin yan. Yan po isang ayon doon kay Kasi Ong. Kaya kung ako ah, siya so sinamahan... so si Kasi Lee Ong ang nagsabi... Siya po ang nagsabi. ...na Kaya tinakbo po, ni Mr. Cunanan... Oh, at ang totoo po niyan... Teka po, teka po. So si Kasi Lee Ong ang nag-ayon uh, or nagsabi... Tama ...na tinakbo yan. ni Mr. Cunanan ang pera ni Cassie Leong sa Lucky South 99. Hindi po niya pera, yung pambayad sa pagcore. Of course, that's what Lucky I mean. South. So Opo. tinakbo ni di umano ni Mr. Kunanan, yung binanggit din ni Mr. Kunanan ngayon lamang na anim na buwang buwis ng Lucky South 99. Yan po ay isang ayon kay Cassie Ong. Yes, and hmm. therefore sinamahan niyo siya sa sa So itatanong ko pa po yun, uh, mamaya. Yes, uh, SP Pro Temp, you still have the floor. Thank you, Madam Chair. <clears throat> Kailan na natapos yung uh, servisyo mo sa Pogo? yung, technical work ho namin, Your Honors, immediately terminates up upon issuance of their license. Tapos so When was this? Um, like yung sa, sa Lucky South, 2020 nila nakuha yung lisensya nila. Ang, ang ganun din ho yung, uh, ang ganun din ho yung sa Hongseng naman, 2021, if I'm not mistaken, no, 2021. So, Your Honors, what happened is, after that, nire-request na lang ho nila ako, kung wala, meron silang sulat na natanggap, once a month or, or every other month, they request that if I can visit them and, and read on the papers that they receive, and then they pay us on a man-hour basis. So, wala na kayong connection sa Pogo as early as 2022? Yes, Your Or 2021? Yes, Your Eh, kung kayo, bakit, did, bakit kayo nireklamo noong July 20, 2023 na hindi hindi niyo binabayad yung taxes sa uh, ng Lucky South sa Pagcor? I have the same question, Your Honors. Huh? I have the same question, Your Honors. What do you mean? Hindi rin ko alam bakit. Most likely, it's part of what they want to do, Your Honor. anong, oh anong... sorry, SP Pro Most likely, it's part of what? Yung, yung operational... I don't know what they wanted to do, ma'am. Thank you, Mr. Cunanan. Anong proof mo? Na, na, nagbayad ka sa pag -ko? Nagbayad ka ba sa pagkorn? Your Honors, hindi naman hu all the time ako na kapag ko hindi... Pinagkatiwalaan nga sa yung pere. Pag, yung nga kung sinasabi nila, ni, kasi meron silang, pag meron ho silang hindi lang sila makapunta, but they were the ones who's paying, Your Honors. Pag hindi lang sila makapunta ng Manila and they need somebody to help them pay, then we assist them. But we, we do not handle it. Your Pero Honors. ang sabi nga ni Cassandra Leong, <laughs> binegay daw sa yung pera pero hindi mo nga binayad which? yun ang sinabi ni Chairman Altenko which we's we people, uh, excuse me Mr. Kunanan, if we may, if I may yeah. interject. Just can, could we ask uh, Chair Tenko, ano exactly yung sinabi ni Cassie Leong at ni Attorney Roque sa inyo tungkol kay Mr. Kunanan? Oh, nung ulitin ko lang po nung uh, himingi po ng appointment noon si former secretary Roque. Uh, dumating po sila sa akin tanggapan uh, ang kasama po ni secretary Rocky ay si a uh, certain Cassandra Leong. at uh, yun po ang dinudulog niyang matulungan ...sapagkat ang problema po ni Mr Ka ni binibining Cassandra Leong... is yung authorized representative nila supposed to be na um, nakamarka naman doon na si Ginoong Kunanan ay hindi daw po binabayad yung pinagkakatiwala nilang pera kay Mr. Kunanan sa pagcore. So yan po yung averment nga ni Miss Cassie Liong pero sinabi si din, si din sinasabi po. din 'yon ni attorney Roque na yun yung agenda ng meeting Opo, pagpunta sa inyo. Tinutulungan po, tinutulungan po si So pareho si po sa... yung sinasabi ni Miss Cassie Liong at ni attorney Roque na ang problemang dinudulog sa Pagcor ay si Mr. Cunanan ay hindi ibinayad sa Pagcor yung kinolektang buwis ng Laps South 99. Kulang po 500,000 US dollars. <laughs> Uh -huh. yeah. um, dollars po, 500,000 US dollars. 500,000 US dollars po. Ang totoo po, sabi pa ni Cassandra Leong sa amin noon, ni Attorney <immen> Fernandez, habang nag-uusap kami, meron na pong nagbabayad sa isang land bank branch sa ng Pagcor na partial payment. Kaya po pag-alis po ni Sec former Secretary Roque at ni Ms. Cassandra Leong, Inatasan ko po si Attorney Fernandez, paki-verify mo nga kung totoo yung sinasabi nilang may nagbabayad. And bumalik po sa akin si Attorney Fernandez, uh, totoo pong may partial payment na ibinayad sa land bank, account po ng Pagcor, nagkakahalaga po ng 203,000 US dollars.